Ayan. Pagkakataon mo na to, Miss Heart. Go. Okay. Shoutout kay Francis. Yummy daw siya, pero sobrang takot sa commitment. Sino si Yani? Si Francis. Yummy daw siya, pero takot siya sa commitment. Francis na yummy pero takot sa commitment. So, dahil yummy siya, edi tikim-tikim lang. Ganun. Charot, Widarot. Wait lang, kaibigan mo ba yan? Opo. Ganyan po talaga siya. Oy. Hoy, si Francis ba? Akala ko kasi ikaw. Si Francis pala. Okay. Okay, si Daddy K. Masyadong maraming alam kay Miss Heart. Oy, pero kayong dalawa ha. Kayo, takot ba kayo sa commitment? Or hindi naman? Sige nga, DJ Daddy K. Ako, sa ngayon talaga, I think I still have trauma for commitment. Why? I don't know. Paano ba sabihin? Kasi yung past relationship ko, 2 consecutive past relationship ko, so parang nag-fail siya because of commitment issues na parang... Kaninong side? Sa girl. Kasi parang siya yung ayaw mag-commit, pero nung sinabi na niya na, ba't ikaw ready ka na mag-commit sa akin? Tapos, parang pinaramdam niya na, sige, magko-commit na rin ako, pero yun pala, wala, hindi pa rin. So parang feeling ko, kapag sinabi mong magko-commit ka, dapat hindi lang siya more than words, diba? Dapat napapakita mo siya through actions. Kaya kapag sinabi niya ready siya mag-commit, hindi pa rin talaga ako naniniwala so far. Talaga? Wait lang ha. So etong mga girls na to, na sinabi mong past relationships mo, naging relasyon naman talaga? Naging magjowa kayo o umabot lang sa MU? Kasi magkaiba yun na parang, okay, since hindi siya naging commitment or hindi siya naging committed, that means hindi siya naging relationship. Situationship lang yun. Yung last, itong pinaka-last, yun yung situationship, I guess. Yun last. Kasi yung so far yung una, parang goods naman siya. Kumbaga kami na noon, pero afterwards, dun lang niya na-realize na hindi pala siya ready nung kami na. Okay, so anong message mo dun sa mga taong ganun? Na hindi ready. For commitment. Ayan. Yung tipong pabago-bago yung isip, walang sense of commitment. Ayan, para sa lahat ng mga hindi pa ready mag-commit, it's okay, diba? It's okay. Wait lang, yung it's okay labas sa ilong. It's okay, guys. I mean, ang commitment naman kasi, diba, hindi naman siya fino-force. Hanggat hindi mo pa siya nafe-feel na totoo, hindi mo naman kailangan sabihin na, sige, mag-commit tayo just for the sake na maging okay yung relationship niyo yung dalawa, diba? Kung hindi ka okay, edi go. Kung ano yung kaya niyong i-provide for now, then yun lang. Kung saan man mapunta yun, then doon lang. Okay. How about you naman, DJ Miss Heart? For me, noong una, takot ako. Kasi yung past ko rin very trauma. Niloko ako. Parang... Traumatic. Yes. Naging sugar mommy ako before. Ay, talaga? So, anong pinakamahal na binigay mo? Gusto kayo mga ganitong usapan Okay, so naging sugar mommy ka. Talagang ina-acknowledge mo na naging sugar mommy ka. So ano yung mga binigay mong mga bagay? Pwede bang malaman kung ano yung pinakamahal? I think shoes kasi syempre nasa basketball field siya. Anong shoes? Specific mo para may idea sila. Hindi, pero ano yung range ng price? Siguro for me, nung high school pa kasi ako nun, like grade 11, I think yung nasa 6K. Uy, grabe ka ha. Grade 11, nagraregalo na ng 6,000 pesos na sapatos. Samantalang nung era ko, Blue Magic lang sapat na. Tigto 200 pesos. Pero ito, 6,000 pesos. Grabe. So, mahal mo talaga. Pinagupunan mo. Paano mo naipon yung ganong 6,000 pesos? Nagtatalent kasi ako before sa mga networks. So, mga rocker, artista, gano'n. So, very generous kasi ako sa kanya. Like, lahat ng gusto niya, ibibigay mo? Yeah. Pero, di ko alam, 3 pala kami. OMG! Seryoso? Yeah. 3 pala kayo na pineperahan niya, ganun yung peg? Hindi, ako lang I think. Kasi, bawang yaman mo Ikaw lang kasi yung nagpapauto, ganun ba yun? Kasi very okay kami. Tapos parang kinabukasan agad. Nasa bahay siya lagi, ganun. Kinabukasan nakita ko, like, 3 pala kami. Tapos, Paano mo nalaman? Nakita ko sa phone niya. Kasi may kachat siya yung pass niya. Tapos yung nakita ko, may ka-schoolmate siya na hinahatid niya. So, merong chat, may hatid. Tapos ako sa date.
Sabi ko, ay, 3 pala kami. Akala ko ako lang. So, Tas nakipag-iwalay ka na? siya. Hinabol-habol ko pa nga. Ganun ako ka-tinde before. Seryoso? Yeah. So, nalaman mo na 3 kayo, pero hinabol mo pa rin. Grabe ka. Feeling ko pwede ka nang patayuan ng monumento dito sa may bandang CCP. So, paano ka nagising, no? Stop na. After 1 year, Aha. grabe ako umiyak noon. Grabe din yung lagi ako maalis. Doon ako natuto mag-club. Yun, may mga fake ID ako kasi syempre hindi pa ako 18 noon. Nagpa-fake ID ka before? Yeah, Oh huli my ka. gosh, ang alam ko lang fake taxi. Charot! May naran! Hindi yung nakala natin taxi pero hindi naman pala talaga, diba? Yun yung fake taxi. Yung kala mo white na taxi pero hindi pala yung paparahin mo. O diba sobrang over na yung explanation ko. Sobra na over pa. Itawid ko to. Hindi, but kidding aside, paano ka nakaget over? Siguro hinayaan ko mapagod ako. Niyakap ko yung pain, yung lahat ng trauma na naranasan ko. Pero before that, kasi parang ang dami nagpo-pursue sa akin nun. Kasi nasa talent agency ako nun. Tapos parang dami nagpo-pursue. Takot na takot ako sa commitment. Like, lagi ko siyang tinatakbuhan. Naging ghoster ako. Naging alam mo yung parang lahat na naging ng shits na nangyari sa akin. So, kumbaga parang since naging hurt ka in the past, parang naging alam mo, hindi sinasadya, pero parang nakaka-hurt ka na rin ng ibang tao. Yeah. Kasi sabi nga nila, hurt people hurt people. Totoo yun. Diba? Hurt people. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala namang masama kung takot kayo sa commitment. Wala namang masama kung go na go kayo sa commitment. It's just that, dapat totoo kayo. Honest kayo at nagsasabi kayo talaga ng totoo. Dapat pag umpisa pala na relasyon, by the way, lolokohin na kita. Ganon! Parang walang talo. Ganon po yun. Anyway, more kwentuhan kasama pa rin ang ating student radio jocks mula sa Far Eastern University. Kasama pa rin si DJ Rocky, DJ Meshort, And Daddy K. at ito po ang Love Radio Academy. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? And for our next song, para sa mga girls na K-pop lover din na patay sa kanilang crush, Uy. here is Hype Boy by New Jeans. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!